Nais po natin magpuri para sa Panginoon. At actually nilabas ko po ng kopya. Ang awitin pong ito ay naisulat nung maalala ninyo yung ating yung isang pamanggagawa na pastor na naging speaker po natin sa banquet, si Brother Pastor Daniel. Dahil nanulat din sila ng awitin, pati yung kanyang asawa. At isang awitin po na nakita ko sa kanilang mag-record din. Ito pong awitin. Maging pagpapala po sa atin. Magamit din natin na dagdag Tagalog kasi naghanap nga po tayo ng mga Tagalog na awitin. And hopefully hindi niya po ma-reproduce ko na para ma-i-adapt na lang po natin. Ang title po ng awit, pagpapala ni sa pagpapala ni sa awitin po, pasadahan ko tapos mamaya kung kaya po na sundan, isa sa pangalawang ulit. Awitin po natin. Araw-araw mo bang iniisip mga pagsubok na tila kay bait, mga kailangan na hindi nauubos, parang wala ng pagkukunan. Ngunit sa oras naman na meron ka, ikaw ba ay nakakalala pa na sa Diyos lahat ng galing at yan ay biyaya sa atin. Pagpapala niya ay sapat sa lahat pagkat siya ay matapat. Magtiwala at huwag matakot, ibigay sa Diyos ang lahat at iibigin ang gawain niya. Magtulungan at magkaisa ang buhay at kung ano ang meron ka. Kung mahal mo siya, ibigay na sa Kanya. Gabi-gabi mo bang dinadalangin na maging payapa at laging masaya? Paano nga ba makakaroon nito? Ano ba dapat ang gawin ko? Nanay at tatay laging unahin siya. Ate, kuya, sumunod at magsimba, maging bahagi ng kanyang gawain. Yan ang galak at katuwaan natin. Pagpapala niya ay sapat sa lahat pagkat siya ay matapat. Magtiwala at huwag matakot, ibigay sa Diyos ang lahat at iibigin ang gawain niya. Magtulungan at magkaisa ang buhay at kung ano ang meron ka. Kung mahal mo siya, ibigay na sa Kanya. Madali lang po ha. Sabayin po. The first that's ready, say, araw-araw mo bang iniisip mga pagsubok na tila kay bait, mga kailangan na hindi nauubos, parang wala ng pagkukunan. Ngunit sa oras naman na meron ka, ikaw ba ay nakakaalala pa na sa Diyos lahat ng galing
hamon ng katapatan ng Diyos, magtatapat din mga kapatid. Amen? Sige na. Tawagin na po natin ng choir. Ito na po. Sige po. Ito na po yung choir. Tapos po, o yan, chorus na lang, chorus. Tapos po, makapag-ready yung mga choir. Okay po, tapos choir dito po sa harap. Yan. Tayo sa ating choir. When the chorus ready, sing. Pagpapalang niya ay sapat sa lahat pagkat siya ay magdapat. Magtiwala at huwag tatakot. Bibigay sa Diyos ang lahat-lahat. Ating ibigin ang gawain niya. Magtulungan at magkaisa. Mabuhay at tumano ang meron ka.
Magandang mensahe. Okay, sa ating pong pag-aaral, let's open our Bible in the book of Proverbs chapter 14. Ngayong gabi, ang tema po natin ay tungkol sa pamilya. Nais natin kasi na mabigyan palagi ng daan. Ang mga pag-aaral po dito kasi lalo-lalo na lahat tayo ay miyembro ng pamilya. Proverbs chapter 14. At babasahin ko po ang isang talata sa verse 1 at nasabi ng talata ng Panginoon. If you read chapter 14, it's all about the contrast between goodness and evil. Pero dito kasi nabanggit yung bahagi sa sambahayan. At sabi niya rito in verse 1, every wise woman buildeth her house, but the foolish plucketh it down with her hands. Ang tinutukoy dito is the woman of the house. Misa pinag-aralan natin, the man of the house. Ngayon, the woman of the house. At sabi ng talata ng Panginoon, wise woman. Para maintindihan natin who is a wise woman, we need to understand what is the setup of the family to realize ano yung structure nito and all the responsibilities and privileges. Sa pamilya po, alam natin ang setup ay it is the smallest government. The family, the home is a government. This is the basic. It is the composition of all government, none other than the home. At dahil ito, the home is in its own a government. So dahil ito yung government, meron namumuno dyan. The father being the leader under the Lord Christ Jesus. The woman become the second leader. Between the man and the woman, mataas ang posisyon. Positionally, according to responsibility ng asawang lalaki in the family. But when you talk about persons, when you talk about civil relation, pantay yan. Meron karapatan na pareho ayon sa batas natin. Pero pagdating sa pamilya, may hierarchy siya. Ibig sabihin may mga positions that we have to follow. So the man is the leader of the house. Kaya we trained our men, ang mga kalalakihan, to become the leader of the home. Not necessarily the church, pero ang sambahayan. Kaya sabi ng Panginoon, just in as much as Christ is the leader of the church, in the same manner, the man is the leader of the home. Now, ang pangalawa, with respect doon sa position in the home, second position ng asawang babae. Kaya dahil dito, dapat alam ng asawang babae ang position niya. You do not go in front, stand in front of the man. You go behind. Why? Kasi you are the one supporting the man. Ang lalaki hindi tatayo pag walang babae. Man cannot stand without the woman. Why? Kasi siya ang suporta. He is the supplement. She supports the man, and siya ang hindi siya assistant, ang tawag ng Bible, help me. Iba yung assistant sa corporate world yun. But the Bible, this tinawag na assistant, tinawag siya ng helpmate. Okay. Hindi rin siya kasambahay na tagalaba, tagalinis, tagalito, kasambahay yun. Ngayon sa politika, ngayon sa batas ng Pilipinas. So, sabi dito, positionally, lalaki, babae. But, pagdating sa mga bata, dahil ang pinag-uusapan dito, yung authority nila over the child, pantay sila. Makahati lang ang responsibility. Pero pantay yan. Pagdating sa bata, So, iba ang responsibilidad ng bawat isa. Iba sa asawang lalaki, sa asawang babae. Iba ang ating responsibilidad ng asawang lalaki sa mga anak. Pagdating sa asawang babae, helpmate siya. Pero pagdating sa mga anak, pantay yan. Distinct lang yung mga responsibility which we're going to define. Ganoon din na asawang babae. Asawang babae, sa loob ng bahay, second ka, sa asawang lalaki. Pero pagdating sa mga bata, pantay ang inyong kalagayan over the children. Why?
Kasi nga, distinct lang, meron lang, distributed lang ang responsibility, which we were going to talk about. So, maliwanag yan. Husband, wife, then pagdating sa mga bata, pantay. Pantay yan. Pagdating kasi sa mga bata, the responsibilities are, ang lalaki, provider. Siya ang nagtatrabaho. Kaya ay nag-aaral, mga lalaki. Hindi dahil para may pag-ibig kayo. Kundi dahil isang araw, tatayo kayo sa isang responsibilidad. Pakakainin mo ang asawa mo at ang pamilya. Hindi ka makakapagpakain kung wala kang trabaho. At hindi ka rin makakapagtrabaho kung hindi ka nag-aral. Okay? Kaya nga, normally, the man is the provider. Ngayon, dahil provider siya, most of the time, wala yan sa bahay, nasa labas. Tatrabaho siya 8 hours. Sino na iiwan sa bahay ngayon? Mga asawang babae. Pagdating sa household, pagdating sa bahay, the house, I'm not referring to the family, I'm referring to the house, the domicile, the place where you live. Ang kingdom ng babae ngayon, yung sambahayan. Siya nagdidesisyon sa loob ng bahay when it comes to the affairs ng mga bata. Hindi ang tatay. Hindi ang tatay. Kaya tatay, huwag mong pakikialaman ang kortina ng nanay. Okay. Tatay, huwag mong pakikialaman ang setup ng bahay sa nanay niyan. Huwag mong pakikialaman din yung arrangement niya sa mga bata, sa nanay niya. So may division ang ating responsibility. Basta ang trabaho mo, magkatid ka ng pera sa bahay. Okay. Yun ang unang responsibilidad. Kaya huwag kayong mag-aasawa pag walang trabaho ang nanliligaw sa inyo. Ang sabi ko sa inyo, nanliligaw pa lang, ang unang tanong mo, huwag mo tatanungin kung love mo ba ako, huwag mo tatanungin yun. Ang tanong mo, may trabaho ka ba? Kasi kahit love ka niya, pag walang trabaho yan, pag kailangan ng bumili ng pagkain, mag-aaway na kayo, lumilipad na yung love. Kaya dapat, ang unang responsibility ay ang unang tanong, may trabaho ba yan? Sabi nga sa inyo, yan ladies, huwag niyong sasagutin kung walang trabaho. Hindi rin ako nagkakasal kapag ang lalaki walang trabaho. Sinasabi ko sa may kakasal, unang tanong mo, may trabaho ka ba? Wala po. Sige, may hanap ka muna ng trabaho. Pag may trabaho ka na, ikakasal ko tayo. Pero kung wala kang trabaho, idadamay mo pa ako sa problema mo. You have to have your job. So, dahil dito, the verse says, every wise woman buildeth her house. The domicile is the responsibility of the woman because she remains at home. Kaya kung anong setup niya sa bahay, suporta ka lang, huwag mong pakikialaman. Iwasan mo natin. Ngayon, dahil sabi rito, it is the woman that built her house, it requires wisdom. Wisdom that comes from the Lord. And what is the difference between wisdom and knowledge? Let me explain. Ang knowledge is only a theory. Kaya head knowledge sabi ko. But wisdom is knowledge in action. How you apply knowledge. That is wisdom. Eh pagdating sa bahay, hindi pwede yung alam mo ganyan, alam mo ganito. Ang tanong dyan, paano mo ginagawa? Anong ginagawa mo? Lahat na. Alam natin lahat na ito dapat ganyan, dapat ganito. Pero ang tanong, may ginagawa mo pa paano dapat. O baka alam mo lang. That is not wisdom. You only have the knowledge, but you don't have the wisdom. So sa madaling salita, if wisdom is application, then ibig sabihin nito, the woman must not only be knowledgeable about the affairs in the home, but he knows how to perform. Kaya nga, nung lumalaki tayo, mga bata pa tayo, tinuturuan tayo ng mga kaparaanan ng mga magulang natin
Mula sa kwarto, higaan, hanggang sa kusina, sa pagluluto. Why? Because one day you're going to perform on your own. And when you perform on your own, you just don't perform. There must be wisdom. It must be not only the right way, but it has to be done performing the proper way. So, ang question dito is, hindi yung alam mo ba trabaho, hindi yun. Ang tanong, marunong ka bang magtrabaho? So, it is a big crime. It's a crime for parents not to teach their children household chores o yung mga trabaho bahay. Mula sa paglilinis sa kanyang sarili hanggang sa pag-aayos ng lugar, pag-aayos ng kwarto, pag-aayos ng higaan, pagkain ng mga bata. Kasi dinaanan niya yun, pagluluto sa pagkain nila hanggang sa pagtulog. Anong oras sila dapat natutulog, anong oras sila dapat nagigising. Yan ay nasa kamay ng nanay. Siya ang nagmamando yan. So, pag hindi ka tinuruan yan, hindi pa rin magagawa sa iyong sarili anak. Kasi hindi, nanay mo hindi ka tinuruan, hindi mo alam. So, sa panahon natin, yung dati merong home economics sa school. Wala na ngayon yan. Home economics na ngayon. Puro anak na lang na anak, hindi marunong maghawak o mag-handle na anak. Home economics alam mo. If we continued with that, home economics sa loob ng eskwela, natuturuan na sana sa bahay, natuturuan pa sa eskwela, then we have wise mother. Pero ang problema, hindi nga po nangyayari yun. Kasi tanongin ko nga sa inyo, mga ladies, yung mga hindi pa dalaga, hindi pa rin kasawa. Sino sa inyo ang nagluluto? Nasa bahay. Okay. Yung kayang yung hindi nagluluto na lang. Yung hindi naglilinis sa bahay, hindi nagluluto, nasa bahay. Dalaga pa kayo hanggang ngayon, magkaroon na kayo ng magluto kasi isang araw magluluto kayo. Kapag ang asawa mo, araw-araw, binibili mo lang ng nilagang itlog at torta sa tindahan ni Apong Maring. Isang araw, si Apong Maring magiging asawa niya, hindi na ikaw. Bakit? Yung basic responsibility mo na pagluluto, hindi mo ginagawa sa iyo. Kung pupunta pa tayo sa paglilinis ng bahay, ang asawa ng lalaki, pag umuwi sa bahay, pag tayo ng trabaho yan, daratang pa niya yung bahay, marumi, hindi na uuwi sa iyo. Maghahanap ng bahay ng malinis niya. Pag uwi ng bahay ng tatay, gusto niya madatnan niya lahat ng mga anak na na. So kaya doon, alas 6 pa lang ng gabi, maririnig mo na ito. Narinig niyo na yan? Ano ibig sabihin nun? Alam yun, like papumbero nun. Pagdating na alas 6, muling na kayo. So ngayon po, minuling makado pa. Nitaga na kayo, kahapon na kayo ng nanay sa daan. So ikaw lang, takot ka. Pag narinig mo na yan, lahat, kahit taya ka pa sa taguan, iiwanan mo yung mga nakatago. Bahala sila tago. Basta ikaw, tinatawag ka na ng nanay mo. Uwi na. Kasi, pag uwi mo ng bahay, sabihin na nanay mo, magkila mo sa kayo. Drinks na kayo. Preparation for the night. Ayaw ng nanay na matutulog ang bata ng malinis. Noon, panahon na may pajama pa eh. Naka-ready na yung pajama niyo. Bago kayo makain, o pag matutulog na kayo, magpapalit pa kayo ng pajama. Ngayon, sobrang init, di na pwede pajama. Yung iba, walang damit na nga eh. So, yun ay responsibilidad ng magulang. Now, when the woman knows and understands her responsibility at home, protecting and giving good upbringing sa mga bata, kadalasan stricto ang nanay. Sa Amerika, mas stricto ang mga black Americans sa mga nanay kaysa sa mga white Americans. Matatapang ang mga itim na nanay. Binubugbog nila yung mga anak nila kahit lalaki. Dahil sanay sa mga itim sa ganun klase ng buhay. Because they were slaves before. Sa ating mga Pilipino, nasanay tayo sa mga magulang natin, pero unti-unti nagbago yun kasi ang daming influensya.
At dahil dito, yung authority ng magulang, hindi na kinikilala ng mga bata. Pag sinabi ko sa inyo, uwi ka! Ang sagot ng bata, puta na mo, yung payari. Mamaya na lang, di pa kami tapos eh. Sino mo nakakasagot pa yung bata ng gano'n? Dati, hindi ko pwede sumagot ng ganyan. Hahampasin kita. Kasi yung authority mo bilang magulang, you have to impose. Otherwise, you cannot do your responsibility without that authority. Eh, yung pinapagawa naman sa kanila, para magkabubuti naman, hindi naman nagkakasamain. Kaya pwede mong impose. Kaya lang ang problema, pag ang magulang hindi naturuan, madalas yung ini-impose niya ng authority, mali, kasi gusto lang niya hindi tama. Hindi base doon sa kung anong tama, kung ano ang sinasabi ng wisdom ng Diyos, kundi yung kung ano lang ang gusto niya. Papauwi niya kasi manisin naman, maglutuan na. Tapos siya, nandun sa sugalan, makaupo. Pauwi niya para magluto habang siya nasa sugalan. Kaya mga bata, nakikita nila yan, parang may mali. Kaya mga bata, sa halip na sundo, nagre-rebelde. And it requires wisdom, and the wisdom from the Lord, ibig sabihin, how you conduct your responsibility as a mother and as a wife. Kasi iba yung responsibility sa asawang lalaki at iba yung responsibilidad sa mga bata. Ano naman ang pagkakaiba? Yung responsibilidad mo sa iyong asawang lalaki, may relasyon doon sa ginagawa niya. Ano ba, nagtrabaho yan. Siyempre, pag uwi sa bahay, paso dyan, pag uwi sa bahay. Siyempre, pag dyan, nag-drive eh. Pag yan, umuwi sa bahay, gusto niya pahinga. Hihiga, matutulog, o kaya kung ang trabaho niya, construction, maliligo. So, ikaw, ang responsibilidad mo, i-ready mo na yung kakailanganin niya dahil araw-araw na ginawa ng Diyos, pare-pareho lang yun. So, bago pa yan umuwi, i-ready mo na yung pampaligo niya, i-ready mo na yung gagamitin niya, i-ready mo na yung kape, i-ready mo. Huwag mo nang tatanungin. Para ngayon lang kayo nakita. That is wisdom. Alam mo na kung anong kailangan niya eh. And it is your responsibility. So even before he comes, everything is ready. So sa akin, sa mga bata, galing yan sa school. Noong tayo nag-aaral, pag-uwi natin sa bahay, ang unang hinahanap natin, nanay, hindi tatay. Tingma. Pangalawa, ulam. Tinaluto. Pagkain. Kasi gutom ka rin. So you prepare for the children. Be sure when they go home, you're there. Nandun ka. Wala ka sa kapitbahay at nakikipag-chismisan. Wala ka sa kapitbahay at nagpapamulis. Alam mo, oras ng uwi ng mga bata, be there. Na bago sila dumating, magluto ka na. Hindi yung kung kailan sila darating, doon ka parang magluluto. Eh, kailan kahain yan? But wisdom tells you na you have to prepare. It is wise, knowing what they need, and therefore you know what to prepare. It takes wisdom. Marami akong napuntahan na bahay. Dahil sa visitation by study council. At kadalasan, dahil mga bata, meron mga bahay na napuntahan ko, walang preparasyon ang mga mag-asawa. Lalo na ang nanay. Lalo pag nakatira sa biyanan, walang preparasyon. Bakit? Kasi nangyayari kadalasan, iniintindi niya yung biyanan, ako yan, yung bahasa sa biyanan. Yung responsibilidad niya sa asawang lalaki, hindi nagagawa. At responsibilidad sa mga anak, hindi nagagawa. But the Bible says, it takes a wise woman to build a house. And therefore, wisdom is given to the woman as far, with regards to the building of her house. Not yung construction, It is the home, the organization, because it is a government. So, kung ang tatay presidente,
ang administrator ang asawang babae. Kahit sa political government, may mayor, pero may administrator siya. Siya ang bahala sa operation. Ganun din naman sa bahay, ang asawang lalaki ang leader, pero ang operation ng bahay nasa asawang babae. Maliwanag po yun. So I'm asking you now, you take charge of the operation of the home. Responsibilidad niya. Now, pagdating dito sa verse 11, ito naman ang kabaliktaran. So verse 11, the house of the wicked shall be overthrown. The house of the wicked. Yung sa verse 1, the wise woman, she builds the house. Ito, the house is being overthrown, meaning somebody is occupying the home. Somebody is commanding the home. And most likely, kapag ang asawang babae hindi tumayo sa responsibility niya sa bahay, ang mga diablo ang maglabangan sa loob ng bahay. May nakatira sa mga bahay niyo, hindi nyo alam? May nakatira sa mga bahay niyo. Mga spirito yan. Ito yung mga nagtatago ng gamit sa loob ng bahay. Naranasan niyo yan? Yung, alam mo, nandito, maya wala. Tapos sa hanapin mo, hindi mo makita. Pag nagtanungan kayo, mag-aaway-aaway kayo. Pag hindi niyo hinahanap, doon lilitaw. Doon saan mo nilagay. May nagtatago. Familiar spirit ang tawag. Meron din mga spirito na kapag yan ang pinapasok mo sa bahay, ang pinanatiling mo sa bahay, pag-aawain kayo mag-asawa. Painitin ang inyong ulo. Pag-aawain kayo buong pamilya. Pag-iinitin ang inyong ulo. Wala kayo lahat sa mundo. May mga spirito na sa loob ng bahay na sumisira sa sambahayan. Sapagkat alam nila, sa church hindi nila magagawa yun. Dahil yung presensya ng Panginoon. Pero pag wala ang karunungan ng Diyos at presensya ng Diyos sa loob ng sambahayan, patabi nyo, puro mga diablito na nandyan, gumugulo sa inyong relasyon sa loob ng bahay. Kaya nga, ang magkakapatid, madalas nag-aaway-aaway. Kung sino pa yung magkakapatid, yun ang nagbubumbungan. Samantalang matutusin, yun lang, alam mo, kadugo mo to dapat pagpasensya. Pero bakit hindi mo mapagpasensyahan? Kasi may bumubuyo dyan. So sabi rito, it is overthrown. And who overthrows the house? It is the devil, the enemy. And how come he's able to overthrow? Kasi sabi niya, the wicked Sino ba ang wicked? Di ba ang power ng Diyos? He can take over your house if you don't stand for your home. And you need wisdom. And the in charge is the general of the army is the woman, not the man. The man is responsible for the whole family, but not for the residency, not for the domicile. The man is responsible for finances, pero hindi doon sa operation. Kaya nga kapag halimbawa may mga gagawin, pinag-uusapan, both sides, meron mga desisyon na ginagawa. So, but sabi niya, the tabernacle, tawag tabernacle. When the place is called the tabernacle, it is a place for God. So, para isang tao maging isang lugar para maging tabernakulo, you have to have the presence of the Lord. Paano magkakaroon ng presensya ng Panginoon? Dapat, ang nandyan, ang mga salita ng Diyos. Alam mo nandyan, ang naririnig ay mga awitin para sa Diyos. Dapat ang nasusunod dyan, batas ng Diyos. Hindi yung batas ng anong gusto ng bawat sino. Dahil sa commercialismo, makikita natin sa mga bahay na binibisita mo, makikita mo, ang laki-laki ng mga advertisement na nakalagay sa tingin nila, tandoy. Tapos, nakasakay yung babae na nakabikini doon sa kabayo. Tapos, ang laki-laki ng alak. At sure kayong salas. Kasi tingin yung kalendaryo, kasi nilalagay ng kalendar.
Eh kung yung kalendaryo gusto mo, edi putulin mo yung picture, yung kalendaryo lang kunin mo. Pero ilalagay mo sa loob ng bahay mo eh. Tapos nagtataka, bakit kayo nasenggo mga anak ko? Eh yung altar mo, tanway eh. Hello? So anong gagawin mo ngayon? Palitan lahat yan. Tanggalin, you make your house a tabernacle. Not a disco house. You make your house a place of God. Ano ang pangako? And the tabernacle of the upright shall flourish. Pagpapalain. So, ang pagpapala hindi nakadepende sa trabaho. Hindi nakadepende sa kakayanan para kumita. Nakadepende ito sa posisyon ng sambahayan. And if your house is a tabernacle, then definitely it will flourish. Kasi bahay ng Diyos eh. Kasama niya Diyos. Eh dito sa kabila, kasama niyo diablo. Sabi doon, house of the wicked. You convert your house from the house of the wicked to the house of the tabernacle. It doesn't matter kung kahoy, kompleto, pinag-uusapan yan, yung laman na nasa loob nito. But it will never happen without the wisdom of the woman. It will never happen without the willingness of the family to do so. Kaya nga, bahay mo yan, you decide, hindi yung kapitbahay mo. Huwag mong gagayahin yung kapitbahay mo. Ang importante, ano ang kailangan niya sa bayan. You set it up with wisdom. Now, here is wisdom. You want your children, ito, problema natin lahat to. You want your children to be well-versed with the Bible. Mukha ng malaking Bible, lagay mo sa sala, doon sa may table. Gawin mo conducive yung table mo, yung harapan mo. Maglagay ka na ng mga prutas kainin na pwedeng kainin dyan, diyan malagay merienda. Bukas na yan, kahit hindi nila sukat na kusang bubuksan, nakikita na nila. Gusto mo dagdagan, yung mga tanduay, yung mga hinebra na nakalagay doon sa iyo, o mga kotse, o mga motor na nakadisplay sa bahay mo, palitan mo ng verses. So, every time they sit, wherever they are inside the house, they read. Pasok na yun. Sakay sa ganun. Pero hindi. Nasa sentro natin sana TV. Tapos ang laki-laki pa. TV should be inside the room. Dapat, ano? Bakit? Eh, yun lang. Nasa sala. So, ito, influensya ngayon sa atin. Ngayon, okay lang kung nakakapag-control na kayo. Ibig sabihin, mga bata, lumaki na sa salita ng Diyos, they know the difference. So, nasa kanila na personally yung pag-disiplina, how they make choices, not to watch, what to watch, and what to do. Pero ang problema, kung nagsisimula pa lang ngayon, kaya hindi pa talaga ganun patibay ang spiritual stand, yun ang problema doon. Kaya, you have to set up your home conducive for growth. And it requires wisdom. Wisdom from the Lord, hindi galing sa tao. Yung wisdom from the Lord, you following what is good, what is right, and God will give you wisdom if you ask wisdom. You change your wicked house into a tabernacle. Are you willing to do that? Yan ang tanong. Lastly, dito punta tayo sa Proverbs 15. Meron ako nakita ng talata dito. Natupul din po sa sambahayan. Proverbs 15 and 17. On the next chapter, nahanap ko siya. Sa verse 17 isa ito. Pero meron pa isa. Sabi niya rito, pasinin mo. 17, Proverbs 15 verse 17. Better is a dinner of herbs where love is than stalled ox and hatred therewith. Do you know what the stalled ox is? Yan ang pinakamahal na ulam sa panahon na ito na sinasabi natin. At ang pinakamura, herbs kasi hindi mo binibili. Namumulot ka lang sa kanitali. Herbal.
Daang-daang lang yan. Pero sabi rito, mas mabuti pang ganyan yung ulam nyo dahil kung meron namang pag-ibig sa bawat isa. Kasi pag may pag-ibig, pag may malasakitan, nagtitira ka ng ulam. Pero kung walang pag-ibig, kahit na stall talks, kung magkasakit pa ng may addiction, hatred naman, nag-uubusan kayo ng ulam kasi nag-aagawan kayo sa pagkain. Lalo na masarap ang ulam. Walang pag-intindi sa bawat isa. So, these are things that you see inside the home when there is no wisdom inside the house. And the woman herself, sa kanyang responsibilidad, hindi niya nagagawa. And verse 6, sabi niya, verse 6, the same chapter 15, if the house of the righteous is much, in the house of the righteous, what is the qualification? Righteousness. There is much treasure, but in the revenues, tubo na to when you say revenues, pinakikita na yan. Pinagpapura na yan. Revenues, kita. It's already a profit. Whatever business you have, profit na pinag-usapan dito. Revenues of the wicked is trouble. So, if you talk about a righteous house, you talk about the righteousness of the Lord. It is not the responsibility of the woman being the wife to translate the righteousness of God into the operation of the home. So how do you do that? You do everything God's way. You do everything God's way. Not your way, not your mother's way, God's way. At ang dami natin kailangan palitan. But otherwise, pag wickedness na ngayon dyan, kahit na tubo na, meron na, ibig sabihin, mayaman na, may kita na, trouble pa rin yan. Have you seen your, I have been in the houses of many rich people. Pumasok ako sa isang bahay na ang kwarto ay 14. Pumasok ako sa isang bahay na yung isang kwarto ay bahay ko na. Pumasok ako sa isang bahay na sagana sa pagkain. Yung kitchen, may dirty kitchen na, may clean kitchen pa. Pero pagpasok mo pa lang, umaalingaw na yung ambience ng lugar. There is no peace. Why? Kasi yung mga nakatira, mga professional, yung mag-asawa, hindi magkasundo. Yung mga anak, yung ganyan ng buhay, nag-aagawan sa mga pag-aaral ng kanilang mga magulang. And the only reason why I was there, inibita ako ng tatay, magbubukas lang siya ng problema. So doon ko na-realize, wala pala sa dami ng kaya yan. Doon ko na-realize na hindi mga sikat ito these are known personalities. Wala pala sa ganun. Bulag sabi ng Biblia, sino man, member of the family, the father, the mother, and the children, who knows and who obeys and follow the ways of the Lord will have wisdom in the house, and then there will be an affluence and treasure, because it is the Lord who built the house. It's not you, not your business, not your economy, not your income, it is the Lord Himself. So, tayo naghanap ng mga isang bahay. Ang bahay na inaayos natin, hindi yung bahay na sa kapura. Physical house, no? It's the home. Maalala nyo, buti pa nung malilit tayo. Kahit na simple lang ulam natin. Pero kayo na magkakapatid, nagmamahalan, nagkakasundo. Lalo maliliit pa kayo. Ang away nilang noon, laro lang sa laro. May madaya, meron gusto parang dinadaya, naiyahin. Pero yung pagmamahal niyo bilang magkakapatid, nabubuo dahil
merong katuwiran at merong pagmamahal na yung mga naunang matatanda natin, mahalaga para sa kanila. Pero nung naging mahirap ang buhay, ang naging priority ng mga pamilya, kumita. So, sacrificing the morals and the relationship, dahil nga doon sa survival ngayon ng laban, nagkamali tayo, akala natin, pera ang solusyon. So, sinubukan natin magtrabaho, kumita ng marami, thinking that it will make our home a better home. It will strengthen the family. No, it destroyed the family. Sino sa inyo, magkakapatid, hindi nag-aaral? Sino sa inyo, mag-asawa, hindi nag-aaral? This is now the picture of the family. Simply because we deviated from the wisdom of the Lord. We deviated from God's pattern. Let us go back to that pattern. The family is the smallest government. The father is the president. I am the president. The mother is the vice. But during operation, lahat ng operation sa kanya. Ako responsibilidad yun kumita ng pera para meron siyang gagamitin sa operation. And the Bible, if you look at the Bible, the responsibility of the father is not only to his children, but also to the grandchildren and great-grandchildren. 4 na henerasyon. Kaya your preparation is not only for 1 generation, it is for 4 generations. Now, hindi ko naaabutan yung susunod na generation marahil, but whatever you set in your own family will be the pattern to be used by the children so that your legacy will continue until the 4th generation. Yun ang responsibility. Kaya nga, ang curse is to the 4th generation because it is the extent of our responsibility as parents. Ngayon, tanong, are you preparing for your great-grandchildren? So how do you prepare? Una-una, turuan mo tama ang mga anak mo. Para pa nag-asawa sila, tuturuan nila ng tama yung anak nila. Yung tinuruan ng tama na apo mo, na anak nila, tuturuan ng tama yung kanilang mga apo mo sa tuhod. Ngayon, by that time, 2 lang namatay nun. Maaaring patay na yung great-grandfather, patay na yung grandfather then. But if the responsibility will continue and it becomes a legacy at home, that will continue until the Lord comes. Kaya lang, alam ng John yun. So, ang ginagawa niya, pinuputol niya. He breaks the family so that you will not have the next generation. And we have already lost the next generation. These young people who call themselves millennials are already lost generation. Why? Because they have their mind of their own. They decide on what they want. They stand on what they think is right for them. There is no longer the influence of parents. Now, una-una, there is no such thing as millennial. It is only coined by them to make them a group. Pero children who are born from different families will never have the same mind and will never have the same activity. So, there is no such thing as millennial by generation. Merong baby boomers, ito yung mga pinanganak after the war. Kasi nga, tapos na yung baby boomer after the war, ano? Pinanganak. Ay, hindi. Ano na tayo? Hindi, baby boomer tayo. Oo, bagay, after the war. No? Veterans po yun. Oo, tama. Pero you were born after martial law. Di ba sa 60 hanggang 79, baby boomer. Baby boomer pa rin. Pero nung panahon ng 60s, dahil panahon ng political heightened noon, political babies ang classification natin. But we are all under baby boomers. Ngayon, meron naman lumalabas ngayon, COVID babies. Yun yung COVID babies. During lockdown, dahil pare-parehong nasa bahay, nakabuo.
Eh di ngayon, lalabas sila dyan, ang COVID babies. But these are just time element. Character is different. So if we go by God's way, let our wives have the wisdom from the Lord because they are the operation manager of the home. The husband provides. He sets the direction, he sets the rules, but the woman implements the rule. At kaya mga bata, all you can do is follow. The only thing you can do is follow. If you are under the authority of your parents, you have no authority. Otherwise, if you want your own authority, go out of the house, you live your own life. Kaya mo ba? Kung hindi mo kaya, you better submit to your parents. And even when you go to school, you learn, you become so educated, you will never be better than your parents. You will never be better than your parents. Dahil ang pinag-uusapan dito, hindi knowledge. Ang pinag-uusapan dito, responsibility, which is given to parents. When you become parents, then you'll be in the place. Ikaw naman ang nakataya ngayon. Pero habang ikaw ay nasa ilalim ng magulang, you better teach your children, submit under your authority. Otherwise, sabi ng talata dito, na bumabasahin po natin, magiging sakit yan ang pulo mo, at yung ang mga anak mo papatay sa iyo. I will never allow that. Uunahin ko sila bago nila ako uunahin. Kaya sinasabi ko sa mga bata, kilalanin niyo ang posisyon mo. Oo naman yun, nung nasa, yung choking mo, nilawara ko eh. Kabati kang mga matira mo? Iyong pamilya mo? Kung nasa labas ka ako, hindi ako nahuli yun eh. Niluso po ako na isang truck nung araw na itanan ko sa test. Dahil na ang kanya is military. At wanted na rin ng isang truck ng Army o Air Force lumusog sa bahay namin. And that time, nasa Pangasinan na ako. Pero bago yun, nakatago na ako sa Bataan. Dahil sa Bataan, safe ako. Sa Saman, safe ako. Dahil ang mga kasama ko doon, pareho. Doon, binabaligtad doon, binabaril yung mga kapitan. Ang bumabaril, mga hindi. So, safe ako doon. Eh, nung buhay, nung hindi pa ako Kristiyano, hindi ako nagpapahuli. Iba-iba mga sitwasyon. Minsan kahit sa enkwentro, nahuli ang leader ko sa Florida. Nakulong siya, pero kami nakatakbo kami. Nakatakbo ako. Florida lang kami. Kasi meron kaming sinusunod na pamantayan, may pattern. At saka meron kaming protection ng mga bata. Pero hindi sa Diyos, yun yung problema. Kaya muntik-muntik ka din mamatay. Pero ang sinasabi ko, dinalo pa kayo, pananampalataya, may protection ako sa Diyos. So bakit ko hayaan na ang kasamaan, iiral higit kaysa sa akin? O papatay sa akin. Binuhay na nga ako ng Diyos, kaya ako papatay na ako ng Diyos. Kaya mga kapatid, you have to stand. Know what is your responsibility, stand on it. Because that is the only way that God will bless us. Not your ability, not your capacity. It is the presence of the Lord. Sabi ng mga buhay. And when you stand in the wisdom of the Lord, lalo sa inyong mga wine, mga lives, you can be sure God will lead you in every decision. And He will teach you, give you the strength, and you'll be able to build your house. Because there is a promise. Ano yung promise daw? Ito sa binabasa natin. It's the woman whom God used to build down, not the man.
It is a woman who forms the home, the family, the children, not the man. And for them to be able to do that, you need the wisdom of the Lord. Kami, iba responsibilidad namin. It's the whole family, but not the home. Kayo, home. Mabigat, ha? Malaki ang impluensya ng nanay sa sambahayan. Lalo sa mga anak. Kasi ang mga bata, galing sa nanay. Meron ba sa inyo galing sa tatay? Pinanganak kayo ng tatay ninyo? Meron ba? Wala. Ngayon, pinanganak ang tatay mo, mas malapit ka sa tatay mo. Ngayon, pinanganak ka ng nanay mo, yung pintig ng puso ng nanay mo, tsaka pintig mo, ng puso mo, alam niya na may connection yan. Kaya nga, ang mga nanay, omnipotence. Alam nila lahat ng bagay. Yung bang singaw mo pa lang, alam niya may tinatago ka na. Alam na mga nanay. Because of the connection of the biologically of the woman and her children. Kaya, mabuti pa sa tatay, makakapagtago ngayon, pero sa nanay hindi ka makakapagtago. Dahil ang mga bata galing sa nanay. Tapos, ang nanay ang binibigyan ng wisdom ng Diyos pagdating sa bahay, hindi ang tatay. Kaya pagdating sa bahay, huwag mong pakikialaman ang setup ni nanay. May basbas yan. May basbas yan sa langit. Suportahan mo na lang. Otherwise, wala ka ng merienda, wala ka pang kape. Late pa yung hapunan. Gusto visit sa inigda, kingilog na ning bale. Mikda naman nega ng bagay. Bakit? Kasi hindi magtatrabaho ang nanay. Pag hindi nagtrabaho ang nanay, lahat patay. So never allow the wife to be unhappy at home. Never allow the wife to be unhappy at home. Di ba yung galit na yung aso niyo, huwag lang nanay mo. Siya ang nagko-control dyan. May authority siya dyan. Maliwanag po ba? Ngayon, those of us who would be mother and wife later on, you know the rule now. You better prepare. Kung hindi ka marunong magluto, mag-practice ka na. Kung hindi ka marunong maglaba ka na. Kung hindi ka marunong maglinis sa bahay, mag-practice ka na maglinis. Mawag ng walis. Bakit? Dahil yan ang imamanage mo pagdating ng anak mo. Hindi mo pwedeng ipasa kung hindi ka gusto, hindi mo alam pa paano gawin. So you have to learn how to do it. Now, if you know now, kung alam mo na, pwede mo ituro. Ako po, kahit hindi ako babae, dahil panganay ako, lahat ng trabaho sa akin pinasa. Paghugas, magaling ako magbunot. Yung aming bahay, kahoy. Napapakita ko yan, kahit na may langis. Si Kuya Ilog, Halit pa yan, magkasama na kami. Natandaan mo, pinagalitan tayo. Kasi umulan, yung bahay namin napakaliit. Magkasama kami nagpapatay. Iniwan ko sa bahay. Umulan. Lahat ng ulan namin nabasa. Dumating ang mga namin, magulang ko, galit na galit kasi walang matulugan. Kasi hindi namin sinara yung pinto, yung bintana. Hindi ko makalimutan yan. Hindi pa kami nag-aaral ng matanda ko. So ngayon, dahil nagsawa na ako, sabi ko sa misis ko, huwag mo akong pagbuhugasan ng plato. Graduate na ako dyan. Huwag mo na, hindi ko na gagawin yan. Hindi ako pinag-aaral ng Diyos para matapos dyan sa trabaho yan. Kayo naman, bahala kayo dyan. Sawa na ako. Naranasan ko yung wala pa kaming pirig ko nun mag-iigib ka, kapilang mahay pa. Ito yung timba mo, napilang pagkero, wala kita sa kluwa. Ano mo? Wala akong dalam Ikaw meron yung timba mo, napilang pagkero. Sa pa kami nagpaputang ulingan ka, may abot mo ganyan Kailangan ba't Panagputang ba't mahangaw si. Pagdating mo sa bahay, kalahati na lang. Pabalikan na ka na naman ganito. Magbalik ka namin, kabisita. Graduate na ako doon. At ayaw ko nang balikan sa tanang buhay ko.
Kaya kayo, sabi ko sa kanila, kayo nagagawa niyan. Tapos na ako dyan, hindi na yun ang assignment ko. Pero pag hindi yun natutunan, ito naman ang nakatulong sa akin para matuto na magtyaga. Kasi magtsatsaga ka, di sabihin magkape ka, mamali ka ng gano'n. Magkakape ka lang ha, wala kang 3-in-1 nun. Hahanapin mo yung kape, nakahiwalay na 1 milya sa asukal, tapos kung magagatas ka pa, kapit-bahay pa, hihingin mo kasi wala kayong gatas. So, ipunin mo, yung mainit na tubig, para uminit yung tubig, uling. Ang tagal, 20 30 minutos, nawala na yung tanggihan ng kape, may dahil tayo, hindi na kape. Ngayon, puro instant eh. Kaya mga anak natin, walang tsaga. Kami, hindi ka kakain pag hindi ka nagkakain. Salamat sa Panginoon tapos na yun. Dahil hindi ko nakain ngayon. Siyempre. Ayun na lang ang gagawin ko. Sayang yung buhay ko. Meron ibang bagay na gusto ng Diyos na gawin ko. Di yung gawin ko, bahala kayo dyan. Kayo malakas pa. Kaya, by generation naman. Last. Ang improvement ng isang pamilya ay by generation. Nabanggit ko na sa inyo naman. Ang mga magulang natin hindi nag-aaral. Pinagsikap nila na tayo mapag-aaral. Di nag-aaral ka ngayon. Kung sila, halimbawa, grade 3 lang, pero magagaling mag-English yan, grade 3. Ikaw ngayon, kung hindi ka man high school graduate, kahit pa paano nakatentong ka ng high school. Then, improvement na nagkakapamilya ka ngayon. Mararanasan mo yung kakulangan ng pag-aaral kasi hindi ka nagsikap eh. So, gusto mo maging manager, hanggang janitor ka lang kasi high school graduate ka lang eh. So, sabi mo kailangan makapag-aaral anak ko. So, pagsisigapan mo yun. Kung ikaw nakapag-high school ka, ang mga magulang mo elementary lang, yung mga anak mo college na abutin yan. Third generation, college na yan. Bakit? Kasi meron na silang tutuntungan yung pagiging high school mo. Ang tinuntungan mo yung pagiging elementary ng iyong mga magulang. So, the fourth generation, meron ng mga professional yan. May professional yan. Kami po ay nagkaroon ng professional. Ako muna professional sa amin, fourth generation na. Sa akin din na po talagang sumpa, yung beginning na. So, itong mga apo namin, kung ang mga magulang namin hanggang ako lang medyo umangat kasi po talagang ayaw ko ng trabaho nila, ayaw ko lang talaga yung namin. Nagsigap ako, working student ako. So hindi lang college, hindi lang high school, ako college ako. Ako na naging professional. So ngayon, itong mga apo namin, itong mga anak namin, lahat sila professional na rin. Ang susunod namin ngayon, merong gustong maging doktor, 2. Isa yung sa anak ni Grace, tsaka isa itong siya sa doktor sa mga hayop, veterinary naman ang gusto niya. So, hindi mas mataas. Pero walang overnight na jump. Yung bigla, wala. It is gradual progression, development of every family. Ang problema, pag hindi nyo ginampanan yung sa inyo, hindi aangat ang kasunod niyo. So I'm challenging you. It's not too late. You build your family. Let God build your family with the wisdom and the willingness of our society. It's not too late. Meron tayong magagawa. Later ang pag-aaral natin sa relasyon, tinignan lang natin yan, what are the requirements to build a blessed family, a rich family. Sabi doon, it's the wisdom of the Lord. Not your income, not your capacity to earn, not your capability, but it is the wisdom of the Lord. Set your house according to God's way. So, bagay sabi niya, it is the Lord that build the house. Kumusta inyo ang sampahan? Nagpanahon pa, ayusin po natin. Tumayo tayo na, let's pray. And let's pray for our families. I would like to ask for all the wives, yung mga sa babae.
dito sa harapan. Let's pray that God may continually give them the wisdom. The wisdom. Kayo ang operations manager ng sambahayan. Ang common complaint ng asawa, operation manager, wala namang imamanage sa pera. Operations manager, wala operations. Hindi mo na kalo? Ano, ating ito. Kaya nga. Pero eto, yung mali namin ng mga pangkulang, kayo mga anak, malaman niyo, para huwag niyong gagayahin. Para pag kayo nagpamilya, may improvement na. Kasi wala nang perfectong pamilya, walang perfectong tatay, walang perfectong nanay. Pero salamat sa Diyos. Walang perfectong Diyos. There is a God who gives us the wisdom, and it is not impossible. Marami sa atin, alam nyo, walang pag-asa kasi ang tinitignan natin. Hindi tayo umaasa kasi ang tinitignan natin, mahirap lang kami. Wala kaming pangkabuhayan na biglang yaman. But now, tonight, you realize, wala tayo. It's not there. It is in the wisdom of the Lord. So may you ask God the wisdom that you need to build your house. Amen? Kami ang magpipray para sa inyo, and then sino sa atin magpipray para sa ating mga families. But let's give this night for the wives. That God may give them the wisdom. Manalangin. Salamat po sa aming mga nanay at aming mga asawa na binigay to become the wife, the woman of the house, because they operate, they manage the operation of the house. Now, dalangin namin, Panginoon, masuportahan namin sila. Kami mga lalaki, mag-iintrigan. Yung pera kailangan nila. Kami mga lalaki ay magbibigay ng finances na kailangan nila to do the operation, to manage the operation of the family. That we entrust to them yung mga kinikita namin para magawa nila yung mga trabaho. But most of all, we pray that you give them the wisdom of God. Because may pangako ka, the affluence and the abundance coming from thy wisdom, not from the capacity to earn. And so with that, we know that wisdom includes the joy, the righteousness, not only the material blessings, but a complete fulfillment of the home. At ang susi ay ang asawang babae. So bless our women of the house and enrich their operations they manage. Build our homes through them. Through them. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Palapakan naman natin yung mga Ulit natin. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Maraming salamat. Na-recognize mo yung bisita natin? Nabanggit. Kasi pangalan, kasi sinate. Gian? JN din? Kapangalan JN? John. Kalapa po natin. Kasama ni Sister Sarah. Tama? Good to see you po. Pabalik po kasama ko namin kayo sa mga dati po mga services. Ano po? Opo. First time po ha? Opo. 5 minutes lang po. Makikig siya. Sa ating po lahat, ay gamitin natin. Alam ko may magagawa ang Diyos at pagpalain po ng Panginoon ang ating pong linggo. Alam ko may magagawa ang Diyos. Alam ko may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magagawa
Maraming salamat po, Theaters po. Sa ating Graduate ka na yun.